package ng anak ko na hindi niya alam. Buksan natin ang pack na to para una kong makita. Ayan, buksan natin. Buksan natin yung packet. Ito. Ayan. Pero ito siya, oh. LED. Para sa gaming keyboard. Ayan siya, gaming keyboard. Meron siyang mouse. Gaming keyboard ito. Plastic. Metal siya. Metal. So, meron yung mga ganyan-ganyan. Tapos, umiilaw yata ito. Umiilaw siya. Try natin. Try natin. Pero sa anak ko po eh. Try ko nga. Try ko. Keyboard, gaming keyboard. Ito yung mouse niya.